milk. Yan na po yung milk. Lalagay ko na po siya. Ano po? Condensed po siya. Condensed cowbell. Mas mura po yung cowbell kaysa sa Alaska. Kaya yan po yung para sa mga natutupin po guys sa cowbell. Mura lang talaga siya at masarap naman po siya. Kasi ito po yung ginagamit ko pag gumagawa po ako ng coffee jelly. So, yun nga po, mimixan na natin siya. Yan na po siya, ang ating Milo jelly. Diesel cream with milk. Yan na po siya. And then, I'm going to put this, the cheese. Lagay ko na yung cheese. Then, mix. I-mix na po natin siya. Mix. Pwede mas maganda po sana yung kung may sago po. Kaya lang wala kasing, nung nag-grocery kasi ako, wala akong mabilhan ng sago. Kaya hindi ko siya nilagyan. Mas maganda po pag may sago. Na po siya, ready po na po siyang ilalagay sa ref. Palalamigin ko na po siya. Nakadalawang Tupperware din po ako. Guys, ito na po. A few moments later. I mean, yung Milo jelly kanina. I'm so excited to eat this para tikman ang aking ginawa. Okay, yeah, that's all for today and thank you for watching. Gawa na din po kayo. Murang-mura lang po siya for dessert and makakatipid po kayo. Thank you. Don't forget to like this video and subscribe on my channel. Thank you. Thank you for watching. Ito po. Naka-ready na po. Kakain na po ako. Thank you.